Hello mga besh! Good day! It's me again, your Beshi Jeramar, sa mga langga ko, sa mga omega ko, and of course, sa mga kabeshis ko. Hello! And welcome to Hello mga Beshis Channel! So, for today's video mga besh, as you can see, may bago naman tayong gagawin na taste test review. And of course, sponsored by Bumble Tea, Milk Tea. But before anything else, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please do subscribe. Hello mga Beshies. Yes, search nyo lang si Hello mga Beshies, then click nyo ang subscribe button. And then, pag nagwa-watch kayo ng mga videos ko, please do not skip ads para support din kay Beshi. Pero sa mga followers ko, sa mga subscribers ko, and of course, sa lahat na nagmamahal kay Beshi at nagsusupport kay Beshi, happy, no, Merry Christmas and Happy Holidays sa inyong lahat. Thank you so much kasi naging part kayo ng journey ni Beshi. So, yes mga Besh, we will do a taste test review. Syempre, thank you so much to Bumble Tea, Milk Tea, a sting of delight. So, saan nga ba malulocate si Bumble Tea? Actually, marami siyang branches. Pero ito, yung Bumble Tea na branch ito is sponsored by Bumble Tea Lapos. Ito yung Facebook page niya, Bumble Tea Lapos. And then, located siya sa in front of Halandoni Memorial Elementary. No. Halandoni Memorial National High School. And for delivery, pwede po kayong magpa-deliver ng Bumble Tea Milk Tea. And then, yung time niya is 10 a.m. to 5:30 p.m. Yung number is 0998-939-3040 and 0930-937-1988. Nandyan din, ilalagay ko din yung number para hindi kayo mahirapan. And then, meron din silang December promo. Meron silang 1 liter or 3 large or medium cups. You can get 1 free organic matte lip balm or clay blush. So, maano na kayo? Mag-iinom na kayo ng milk tea. May pa-beauty pa si Bumble Tea. So, I'm so excited na to try their milk tea. So, first na itatry natin is itong matcha. Ano yung flavor nito? Matcha cheesecake. So, before is, i-shake muna natin para bongga. And pala silang pa-siomai. Yung siomai nila is, if one dozen, it is 100 pesos. Pero pag 4 pieces lang yung bibili nyo, it's 35 pesos. So, itatry din natin mamaya yung siomai nila kasama yung feeling ko chili sauce to. So, let's try the matcha. This matcha cheesecake, this is large and this is 95 pesos. And para hindi kayo mahirapan, ito yung price list. Yung menu ng Bumble Tea. Thank you so much Bumble Tea, a sting of delight. So first na tatry natin is yung matcha. Dati hindi ako, if alam nyo si Beshi, hindi si Beshi matcha lover. Pero ngayon alam ko na yung, parang nai-immune na yung lasa ko sa kakatry ko ng mga matcha, nai-immune na siya. And then masarap siya pag may cream cheese talaga or cheesecake. So, in fairness, malalaman nyo if gusto ni Beshi kapag yung suyot niya. Ano sa Tagalog yung suyot?
Basta yung pag-sip niya ng milk tea is dire-diretso at makikita niyo sa reaction talaga ni Bessie. Pag ayaw ni Betty, ayaw ni Betty. And this bumble tea milk tea, this matcha cheesecake is approved kay Beshi. Mamaya na ako magbibigay ng total na tawag dito, total rate ng kanilang milk tea. Pero this bumble tea is thumbs up. Pero kanina pa ako nagugutom. Try ko muna yung siomai nila. Again, yung siomai nila is 1 dozen. Yung pinadala nila is 1 dozen. It's 100 pesos. Para complement. Partner talaga ng ng milk tea is siomai. Ang sauce nila is wait pumipilit eh. Akala ko di maanghang, may aftertaste. Approve din yung siomai. Namit. In fairness, di ako nag-request ng sugar level. Idol si Bumble Tea. Ang ganda ng ang ganda ng formula niyo. Kasi ayoko ng matatamis, pero alam ko talaga yung totoong lasa ng mga milk tea. And very good. Basta very good. Next natin ita-try is yung tantararan. Syempre, ang kinakapaborito ni Beshi na flavor. All-time favorite ni Beshi. Okinawa. Para mo talaga yung flavor, dapat isi-shake mo. Shake. Shake. Hindi nyo ako dinidisappoint, Bumble Tea. Masarap. I am a Okinawa lover, and this Okinawa is pero hindi ko nakita. Nahulog na pala. Sana all nahuhulog. Pag nahuhulog, dapat may sumasalo. Huwag kayong pa-fall. May pahugot pa si Becky. Siyempre, yung straw, umaagaw ng exposure. Gamit, dalawa pa lang yung na-try ko, okay na. Okinawa is okay. Okinawa, okay. Next is, this is the Boba Pearl. Boba Pearl. Pero feeling ko parang parang Tiger Sugar din siya. Again, thank you so much. Bumble Tea, a sting of delight for trust kay hello mga Beshies. Sa tatlong flavor na to, kasi alam ko na ito yung lasa nila. So, approve ito. Dito ako mamaya kung hindi ko alam kung gusto ko to. Yung fruit series. Boba Pearl. Approve. Sige ko sige. Guys, recommendable din ang kanilang siomai. The siomai.
pawisan si Beshi. Wait lang. One, two, three. Okay. Next, di ko alam kung nasaan dito si green. Ito siguro. Green Apple Yakult. Dito muna tayo sa ano? Sa Lychee Fruit Series. This is the Lychee Fruit Series. Yan. Lychee. Ang galing nila mag-ano ng color, no? Bumabalik siya, nagsising. Ang galing, oh. Yung color hindi siya naiiba. O, bumabalik. Wow. Mix natin kasi yung lychee na amoy ko mabango. Hindi ito bagay kay Beshi kasi matamis. Ano siya? Recommendable siya sa mga bata. Pero sa mga katulad ko na, you know, feeling young and looking young, hindi ito bagay kay Beshi. Pero sa mga bata, recommended ko itong Lychee Fruit Series. Pero kay Beshi, hindi yan pwede kay Beshi. Masyadong matamis para kay Beshi. Pero yung taste niya is okay. Yun nga lang is hindi siya pasok kay Beshi kasi health reasons. Pero sa mga bata, I believe magugustuhan ng mga bata. Pero sa mga kaedad ko, mga feeling niya, hindi yan bagay. Ito yung gusto kong matikman kung ano yung lasa talaga nito. Green Apple Yakult. Yan ay Green Apple Yakult. Tadaan! And the fruit series talaga recommendable siya sa mga kids, Yung sa akin, yung gusto ko dito is yung matcha, yung Okinawa, at saka itong, ano tawag dito? Boba Pearl. Pero itong fruit series, okay din siya kay Beshi, pero hindi siya pwede kay Beshi, hindi sa pasok kay Beshi. And then for overall rate, for all drinks, kasi hindi siya pasado kay Beshi yung ganito. Pero pag overall, kasi okay naman yung quality, okay naman yung taste, yun nga lang is yung sa standard ni Beshi. And disclaimer lang, this is my own taste test review. Kanyang-kanyang review tayo, so maaaring okay sa akin, tapos hindi okay sa inyo, or okay sa inyo at hindi okay sa akin. Pero for overall rate, na uulitin natin, Bumble Tea Milk Tea or a Bumble Tea as Sting of Delight, yung mabibigay ko na rate is 11/10. Congratulations! Celebrations! Yes, 11/10 kasi okay yung quality and standard ng kanilang product. So, that's it mga besh. Thank you. Ito pa pala yung siomai. Yung siomai, syempre, 10/10. So, that's it mga besh. Thank you so much for watching this video. Pag may mga suggestions kayo or may mga request kayo, comment lang kayo sa ibaba. At malay nyo is, igagawin natin yan sa ating next vlog. Please don't forget to like and subscribe. Hello mga besties channel. At mag-click lang ng notification bell below para updated kayo sa mga videos ko. And like also the page of Bubble Tea, Milk Tea, and yung page ko din na Hello mga besties. So that's it. Thank you so much. Thank you so much. Love. Bye. Mwah. See you on my next vlog. Bye. Thank you so much, Bubble Tea, Milk Tea. Bye.